guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, we talk about why snake yawning after eating. Okay, bakit nga ba ang mga ahas ay humihikab pagkatapos kumain? Ang mga ahas ay humihikab pagkatapos kumain kung anthropomorphize mo ang isang ahas. Maaari mong isipin na ito ay pagod pagkatapos kumain ng pagkain. Ngunit, hindi iyon ang kaso. Ang buto ng bibig na nakanganga ay upang muling ihanay ang mga panga. Kapag nagsimulang kumain ng ahas, ibinuka nito ang kanyang mga panga. So, we go to the next topic. Ano naman ang ibig sabihin kung ang ahas ay naghihikab ng husto? Ang paghihikab na ito ay maaaring sinyalis ng sakit. Maaaring nakanganga ang mga ahas dahil hindi sila nakakuha ng sapat na hangin. Ang mga paghikab ay nagbubukas ng mga daanan ng hangin na nagbibigay daan sa mas maraming hangin sa mga baga. Ang mga impeksyon sa paghinga o mga sakit sa paghinga ay maaaring maging sanhi ng mga problema sa paghinga ng ahas. So, let's go to the third topic. Bakit random na ibinubuka ng ahas ang kanyang bibig? Maaaring nakabuka ang bibig ng ahas kapag ang ahas ay nagiinit para sa pagpapakain o nagsisimulang malaglag ang balat nito. Gayunpaman, maaari na itong maging isang senyales na ang kapaligiran ay masyadong mainit. Ang ahas ay nakakaramdam ng banta o ito ay may sakit. So guys, that was the lesson that I share you today, and of course please don't forget to like, comment and share on this video, and please subscribe my YouTube channel to Ronder K, and don't forget to click notification bell or hit that bell so that you will notify on my next video. Thank you for watching.